Gusto ko lang iparealize sa inyo, this story. Ito yung sinabi ni Max Lucado. When you are in the final days of your life, what will you want? Ano ba ang gusto mo when you're in the final days of your life? Will you have that college degree in the walnut frame? Yung college degree, college diploma mo? Yun ba ang yayakapin mo? Will you ask to be carried to the garage so that you can sit in your car? Mamamatay ka na. Kaya, ang gusto mo, uupo ka na sa kotse mo kasi yung kotse mo napakamahal at bago. Will you find comfort in rereading your financial statements? Yun ba ang importante kung mamamatay ka na? Of course not. What will matter then? Ano ang importante pag nasa kamatayan ka? Di ba? You know, what will matter when you are in the deathbed? Itong panahon ko na ito, this is the deathbed kasi malapit na si Jesus dumating. There is nothing more important than the coming back of Jesus. Do you agree with me? Amen. Meron pa bang mas importante? Babalik na siya. Handa na ba kayo? Ako handa na ako. Sabi ko sa inyo, I'm ready. I am ready. Ready na ba kayo? Sabi ni Max Lucado, what will matter then will be people. If relationships will matter most, then shouldn't they matter most now? How many of the people that you love, how many of the people in your household know Jesus? How many? Lahat ba? O kayo lang? You know what? Life is more important than these things that we are going after. Kaya pag-uusapan natin, multiply. This month, ang pag-uusapan natin, multiply. The X factor. The X4 factor. Ano yun? Di ba pinag-usapan natin to? Ang X4 factor is because we are a movement and we are building movements. Worship movements everywhere. Kaya ang ating X4 is win, build, train, send. Tama? Win, build, train, send. At meron tayong program ng J-Walk. Okay? Ano yung J-Walk? Simple lang naman yung J-Walk. Qualify, win, build, train, send. Yung win. Ano yung sabihin ng win? Manalo. Ano pala nanalulin mo? Ha? Loto. Ano loto? Loto! Ay! Win! Ano yung win? Ha? Mananalo. Di ba? Mananalo tayo ng kaluluwa. Mag-share tayo and we will win the souls of people for Jesus. Okay? Ganun lang mga simple yun eh. Basta hindi ako marunong eh. Mamaya, tutulungan ko kayo. Meron akong papakita dito ng video. Although God is not in the equation, ito naman ay lesson lang about life. Okay? So tayo, alam natin yung priorities natin. So mga kapatid, ano sinabi doon? There will always be time to clean the house. What is more important now? Let's go back. Ang question dito is the problem here is the problem of priorities. The problem of priorities talks about convictions. Ano ba convictions natin? Ano ba yung nasa kailalim-laliman ng puso mo? Kasi ang conviction ang magpapagalaw sa iyo eh. Ano ang conviction mo pag tungkol sa mga tao na nasa paligid? You know, there was a time that ito nga, sinabi ko na sa inyo ito, kinuwento ko na sa inyo ito noon eh. There was a time that I woke up crying. Bakit po? Kasi yung pamilya ko nasusunog. Bakit po? Kasi tinatawag na ako ni Lord sa full time. Problem of principles. Ano ba ang mga prinsipyo ang ginagamit mo? Yung convictions, magre-resulta sa prinsipyo. Yung mga prinsipyo mo ay nanggagaling sa convictions. Principles result from convictions. Core values results from convictions. Ano ba ang pinapahalagahan mo sa buhay? Ano ang mahalaga sa iyo? Mahalaga sa iyo trabaho mo? Mahalaga ba sa iyo yung bahay mo? Mahalaga ba sa iyo yung kotse mo? Mahalaga ba sa iyo yung pera? Ano mahalaga sa iyo? Paano yung mga tao sa paligid mo? Kaya pala nabubulyawan sila. Hindi sila mahalaga. Ang mahalaga, yung gamit mo, yung pera mo, yung oras mo. Mas importante yun kaysa mga tao sa paligid mo eh. Di ba? Kaya pala nabubulyawan.
ang mga tao sa paligid. Hindi sila mahalaga eh. Core values. You know, dahil sa core values, meron kang pananaw o perspectives. Ano ang perspectives mo sa mga tao, sa mga bagay, sa oras? Ano ang perspektibo mo sa mga bagay na ito? Kasi kung ang convictions mo tama, ang prinsipyo mo na susunod ay tama, ang pinapahalagahan mo sa buhay ay tama, ang pananaw mo sa mga bagay-bagay ay tama. Pagka hindi tama, tatamaan ka. Ganun talaga yun eh. Ano ba yung mga importante? Time. Kumusta ba ang time natin? Saan ba natin ini-spend ang time natin? Kumusta ba ang pag-spend natin ng time natin? Balansyado ba? Kumusta ba ang money issues? Pag pera pinag-uusapan. Ang hirap kasi, pag ako ang magsasalita, pag ang mga pastor ang magsasalita, ang pastor ng simbahan ang magsasalita tungkol sa pera, sasabihin, naku, nagpa-fundraising na naman si pastor. Para simbahan. Pag pinag-uusapan na ng pastor yung tithes and offering, naku, may kailangan na naman ito. Hindi. Sinabi na nga nila yan, di ba? Ang tithes ay tithes. Wala tayong argument about that. That is not ours. That is God's. Yung offering, doon ka makipag-argue. Kasi yung offering, pwede mo namang, pwede maliit, pwede malaki. Relationships. Ano mahalaga sa atin? Kasi pag oras ng pagsamba, nasaan ka? Nakikipag-date. Pag oras ng church, anong importante sa iyo? Maglakwat siya kasi bakit? Ang dahilan, naglalakwat siya ka. Diba? Meron ba ibang dahilan? Mas mahalaga pa kay Lord? Probably that's why people don't get attracted to you because they know that Sundays are important and you are not there to worship Him on Sunday. So mga tao sabi, wala yan, born again, pareho lang sa atin yan eh. Diba? Aray ba? Aray. Alam niyo, ang importante rito, decision. What is your conviction based on? Decision lang yan eh. Decision lang. Yung oras, decision lang yan eh. Okay, ito no? Tinatanong po ba, kailangan pa bang i-memorize yan? Kung sasamba o hindi? Kung magsisimba o hindi? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ha? Ano sabi ni Lord? Ano sabi ni Lord? Kailangan po bang pag-usapan mas alam niyo, mahirap yung posisyon ko kasi pagka nagbabanggit ako ng example, baka sabihin sa akin, Pastor, nagpapatama ka eh. You know? Pastor, nagpapatama ka eh. Kaya ayaw ko na dito eh. Yummy, Pastor. Decisions are the keys. What are your decisions? Are your decisions for God or for yourself? Ganun lang yun eh. Ganun kasimple yun eh. Ang decision mo ba ay para kay God o para sa iyo? Pastor, kailangan kong maghanap buhay eh. May sakit ako. Okay, excuse ka. May sakit ka eh. Kasi kailangan mo maghanap buhay eh. Ha? Lunes hanggang Sabado, di ba naghahanap buhay ka? Pagkalinggo. I am so glad that some of you have trusted God to really pray for Sundays to be a day of worship. That is why God freed you. Pinakawalan na kayo ng Lord. Pag Sunday, you are free to worship because you prayed for that and you were really serious and sincere in praying that Sunday be free. Amen. Because if you do not really sincerely pray that your Sunday will be free, you will not be free indeed. You will not be free, I tell you. Pero pag sincere talaga tayo, Lord, I want to worship you with my brethren on Sunday, then God will free you. I tell you, that is the freedom that He wants to give you. Even in money terms. Kahit sa pera. He can free you. And when you are not free, there are reasons bakit hindi ka pa libre. Bakit hindi ka pa malaya. There are reasons. But if you ask sincerely, then you will get it. That is our God. That is the kind of God we have. He can free you. In Luke 9, we will see this.
Tingnan natin sa Luke 9. If you have your Bibles with you, let's go to Luke 9, verse 57 and following. Tingnan po natin. What are the priorities that God wants you to have? Kasi ang priorities ni Jesus ito. Luke 9. Basahin po natin. Makikita rin po natin ito sa Matthew chapter 8. In Matthew chapter 8, ang kwento roon ay ito. When Jesus saw the crowds around him, He gave orders to cross to the other side of the lake. And then a teacher of the law, dalawang tao lumapit sa kanya. Yung isa, teacher of the law. Yung isa, disciple. Pero ang sinabi ng isa, ng teacher of the law, I will follow you wherever you go. Ang sinabi naman ng isa, si Jesus nagsalita, follow me. Pero ang sabi ng isa, Lord, ililipig ko muna yung tatay ko. This is the same story that we will see in Luke chapter 9. In Luke chapter 9, verse 57, basahin po natin. As they were going along the road, someone said to him, I will follow you wherever you go. Okay? So let's just read. Follow after me. Jesus said to him, the foxes have holes, the birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. And he said to another, follow me. Pansinin ninyo, ito lang yung sinabihan ni Jesus, no, follow me. But he said, Lord, permit me first to go and bury my father. And he said to him, Jesus said to him, allow the dead to bury their own dead. Pwede ba yun? Kaya yung patay na maglibing ng patay. But as for you, go and proclaim everywhere the kingdom of God. Pero ikaw, mag-share ka ng gospel. Another also said, I will follow you, Lord. But first, permit me to say goodbye to those at home. There are 3 people. In Matthew, there are only 2 people. In Luke, there are 3 people. 3 tao ang kausap ni Jesus. Pero isa lang ang sinabihan niya, follow me. Okay? Isa lang. At yung pangatlo, ang sabi, I will follow you, Lord. But first, permit me to say goodbye to those at home. Ay, tulungan muna ako na magsabi ng goodbye. Anong sabi ni Jesus? But Jesus said to him, no one, after putting his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom. Ay karapat-dapat sa kaharian. For the kingdom of God. Sa kaharian ng Diyos. Ano sinasabi ni Jesus dito? Ang question dito, ikaw, sinabihan na kita, halika na. Sumunod ka sa akin. Anong sagot mo? Karapat-dapat ka ba sa kaharian ng Diyos? Are you fit for the kingdom? So, ang question natin talaga dito is, are you fit for the kingdom of God? Hindi ito tungkol sa exercise, ha? Hindi. Are you fit for the kingdom? Ano ibig sabihin ng fit for the kingdom? Fit is not a destination. Fit is a way of life. Ang fit daw is a way of life. Ano sabihin ng way of life? Ha? What does way of life mean? Alam niyo naman yan, di ba? Way of life. Ito ba ang gawin mo? Ang gawin mo ba ay yung karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Tingnan natin. How does God make us fit for His kingdom? So, pag-usapan natin yung pag-uusap ni Jesus sa 3 tao na yun. Una, what is the Lord? So, He makes us fit by showing us His priorities. Ano ba yung priorities ng Lord? Number 1, the Lord demands total trust about the future. Total trust about the future. What do we think about when we think of the future? Ano pinag-iisipan natin kapag kinabukasan ang pinag-iisipan natin? What do we think about? Ano yung nag-occupy sa isip mo pagka future mo na ang iniisip mo? What occupies your future? Your mind. Di ba? Kailangan sa a year from now, 5 years from now, 10 years from now, okay na ako. Secure na ako. May pera sa bangko, may bahay, mataas ang posisyon sa kumpanya, may coaching maganda. What occupies your mind when you think about the future? And how do you do that now? Paano mo ginagawa yun? Para yung future mo ay secure. Paano mo ginagawa yun? What do you do now? Kasi ang demand ni Lord, ang priority ni Lord is total trust. Pinapakita niya, kailangan buong-buong pagtitiwala ang hihingin niya sa atin.
Total trust. Tungkol saan? Tungkol sa future. Why? Why? Tingnan natin, yung kwento. As they were going along the road, someone, sa Matthew, ang taong ito ay scribe. Someone said to him, I will follow you wherever you go. Anong sagot ni Jesus? Tingnan niyo ang sagot ni Jesus, ha? Tingnan niyo, kasi dito natin malalaman, bakit total trust about the future? Yung kausap niya dito ay scribe. Ano yung scribe? Teacher of the law. Sino yung kasama ng mga scribe? Pharisees. Mga Pariseo. Saan sila naglalagi? Sa Sanhedrin. Ano yung Sanhedrin? This is the government of Israel. Sabi niya, Lord, I will follow you wherever you go. Wala mga Lord dyan. I will follow you wherever you go. And Jesus said to him, ito tingnan niyo yung sagot ni Jesus. Look at Jesus' answer. The foxes have holes and the birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay His head. Bakit yan ang sinagot ni Jesus? Gusto na nga ng tao sumunod sa Kanya Gusto na nga ng scribe, ng posisyonadong tao na sumunod sa Kanya. Bakit pinangangalandakan ni Jesus na ako wala akong bahay? Yung mga foxes, ano nga yung foxes? Foxes, yung maliliit na aso. Okay? Yung mga foxes, meron silang butas sa lupa. Yung mga ibon, meron silang pugat. Pero ako, ang tawag ni Jesus sa Kanya, Son of Man. Ako, wala akong malalagyan ng ulo ko manilang. Why did Jesus say, I have nothing to offer you? Susunod na nga yung tao sa Kanya. What is the context of this? Ang context nito, ang scribe. Ang kausap niya yung scribe. Ang scribe, remember, they were thinking that Jesus was the Messiah. Messiah na maglilibre sa Israel from the Romans. Diba? Occupied ng Romans yung Israel. Ang mga Israelita gusto nila mapalaya sa mga Romans. So they were looking for a Messiah, a righteous man who will sit on the throne of David. Yet, sabi ni Jesus, I have nothing to offer you. I have nothing to lay my head on. Ano sinasabi ni Jesus? Ikaw na scribe, ang iniisip mo, yung malalagyan mo pag ako'y hari na. Kaso hindi yan ang kaharian na iniisip ko. Dito sa lupa. So the scribe was looking for a good future. The scribe was looking for a position. The scribe was looking to be in the right hand and the left hand of Jesus. Katulad ng mga disipulo. Sino yun? Si James and John. Anong sabi ng nanay nila? Lord, paghari ka na. Lagay mo naman sa kanan sa kaliwa yung anak ko, mga anak ko. Kasi ang isip nila yung kaharian dito sa lupa Hindi si Jesus did not think of kingdom here on earth. Because His kingdom is the everlasting kingdom. And that is the kingdom that we should be thinking about. Okay? What are you thinking of when you think about your future? Anong inisip mo? Mag-isip ka pa ba ng future na darating na si Jesus? Mag-isip ka ba no? Di ba? Pastor, hindi pa ako nakapag-asawa. O sino gusto mag-asawa? Kakasal ko na kayo, mamaya. Wala nga sasawahin. Darating na si Jesus. O, Pastor, hindi pa ako nagkakakotse. O, drive mo yung kotse sa baba. Meron pa isang kotse sa bahay. Gusto nyo? Huwag nyo i-drive. Pastor, wala pa akong ipon sa bangko. Wala pa akong ipon sa bangko. Upihan kita, magsimula ka na. 10 piso, okay na? Baka bukas dumating na si Jesus. Wink o manay, kisap mata. Kalahating kisap mata. What is the future that you are thinking of? The Lord's priority, the Lord demands total dependence for perceived needs. Yung mga iniisip ko na, ito kailangan ko to. Ito kailangan ko to. You know, not all of those you will need. What matters in life? Ano mahalaga sa buhay? Meron tayong perceived needs Alam niyo, ako, guilty ako dito Bakit? Kasi, gusto kong bumili na mas malaking cellphone. Bakit? Kasi kailangan ko na gagamitin ko para sa sermon. Sermon ka dyan. Kasi kailangan ko para sa pag-aaral ng Bible. Bible, may Bible naman. Perceived needs. Perceived needs are sometimes not real needs. And not legitimate needs. Perceived needs are
something that you can forgo. Let go. Let it go. Diba? Hayaan mo na yung perceived needs na yan. But the Lord will tell you what you need. Amen? Pag sinabi ni Lord, yan anak, kailangan mo yan. You know what? Mas mamamangha kayo sa kakailangan ninyo pag si Lord nagsabi, anak, kailangan mo ng malaking bahay. May testimony na dito. May testimony na, ayaw ko ng malaking bahay. Ayaw ko ng maraming kwarto. Ayaw ko ng malaking lilinisin. Kasi kakaunti lang tayo, dalawa tayo, tas yung dalawang bata pa. May kaso, ang plano ni Lord, sa malaking bahay sila, sa isang magandang mamahaling subdivision sila. Kahit ayaw ng babae, nilagay pa rin sila doon sa subdivision na yun. Bakit? Kasi gagamitin sila ni Lord. Kasi yung mga kwarto ng bahay nila, magiging temporary housing ng mga missionary, ng mga, yung ganon. So, when you are given a stewardship of a big house, a big amount of money, then the Lord is telling you, you need that. Gusto niyo ba yun? Amen. Di ba? These are real needs that the Lord will tell you that you will need. Hindi yung ikaw magsasabi, Lord, kailangan ko ng malaking bahay. Bakit? Kasi dito lang ito yung nanay ko, yung tatay ko, yung kapatid ko, yung balai ko, yung lipat ko. Yung angkan namin. Kailangan mo ba talaga yun? Hindi mo kailangan yun eh. Kailangan mo ng malaking kotse. Bakit? Kasi pasasakayin ko si pastor. Yung pamilya niya. Yung... Kailangan mo ba talaga yun? Hindi. Bakit? Hindi pa nga bigyan ni Lord ng kotse yung iba? Para ikaw magkaroon. Siguro, kailangan ko ng malaking van. Bakit? Kasi sasakay ko yung church doon. Ano ka ba? Bisaya? Baka Bisaya. Hindi ikaw. That him. You will not be the one to decide on your needs. Let the Lord decide on your needs. Present to Him. Lord, ito yung mga kailangan ko. O sabi ni Lord, check, cross. Check. Let the Lord. Total dependence. What is your need? What do you need? Bakit natin pinag-uusapan to? Sabi ni Jesus doon sa disciple, and He said to another, follow me. Sino yung kausap niya? Disciple. Pag sinabing disciple, sino ito? Ayaw. Tigasunod. Sumusunod. Di ba? Alagad. Sumusunod sa kay Jesus. Ano sabi ni Jesus? Follow me. Sunod ka sa akin. So Jesus saw this person, this particular person. Pinili niya na sabihan itong tao, ikaw sunod ka sa akin. Tingnan niyo ang mga susunod na kabanata. But he said, Lord, permit me first to go and bury my father. Lilibig ko muna tatay ko. Ano sabi ni Jesus? Allow the dead. Hayaan mo yung patay to bury their own dead. Na maglibing ng kanilang patay. Pero ikaw na disciple ko. Sino dito ang mga disciple ni Jesus? Ulit. Sino dito ang mga disciple ni Jesus? Okay. Bakit kayo nandito? Kasi disciple kayo. Amen. You are here because you are a disciple of Jesus. Ano sabi niya? But you, disciple, go and proclaim everywhere the kingdom of God. Ikaw na disipulo ko, go and proclaim. Ang trabaho ng disipulo is to go and proclaim. Okay? Amen. Go and proclaim. Eh, ano yung sabihin nung allow the dead to bury my dead? Bakit total dependence on perceived needs? Bakit total dependence on perceived needs? Kasi itong disciple na ito, nung sinabi niya na allow the dead to bury, na let me go first and bury my father, hindi pa patay yung tatay niya, buhay pa yung tatay niya. Kaya lang, sa Israel, ang kanilang tradisyon, street language nila, ganito, hihintayin ko muna yung tatay ko na mamatay para yung mana mapunta na sa akin. Yan ang street language nila. Lord, hayaan mo muna ilibig ko yung tatay ko. Di ba? Narinig din natin yan sa mga probinsya eh. Kahit din sa Manila eh. Lord, boss, buhay pa yung tatay ko, hayaan mo muna na, stay muna ako sa kanya, sa nanay ko, para pag namatay na, libig ko, sunod ako sa'yo. Kaya sabi niya, let me first bury my father. Ay sabihin ng tao, ng disciple, hihintayin ko muna, mamatay, para mamuha mo yung mana ko, tapos sunod ako sa iyo. Ito ba ang tamang tugon sa Diyos? Sa Lord? If He is Lord, if He is not Lord of all, He is not Lord at all. Amen? Amen. Lang,
Amen. So, nandito na tayo sa ayaw-ayaw. Sabi niya, go and proclaim. You, disciple, go and proclaim. Kailangan mo ba ng maraming limpak-limpak na salapi? Kung magpo-proclaim ka? You only need a piece of paper. You only need a piece of paper to go and proclaim. A piece of paper. Ito ba, magkano ba itong papel na ito? Magkano sa tingin nyo? Kalahating ban. Wala kang binibentang ganito eh. Di ba? Kalahating ban, isang piraso, magkano to? Kailangan mo ba ng limpak-limpak na salapi para makabili nito? Ng kalahating ban? Hindi. You do not, sabi ni Bia. Hindi. You do not need limpak-limpak na salapi. Kaya nga sabi ni Jesus, hayaan mo na yung patay na maglibing ng sarili nilang patay. This is not really literally dead. Yung patay na yan are just the spiritual connotation. Kasi pag spiritually dead ka, patay ang tingin sa iyo ng Diyos. Kasi hindi ka pa buhay because of Jesus. Okay. So ang sabi ni Jesus, you are a disciple, go and proclaim. Go and proclaim. What is your perceived needs? Bakit mahirap para sa iyo ang mag-share ng gospel? Bakit? Marunong ka ba mag-share ng gospel? Kung hindi, walang problema. Kung hindi ka marunong, walang problema. Kasi I can always teach you. We can always teach you. Okay? Nahihiya ka ba? Bakit ka nahihiya? Bakit ka nahihiya? Ano ba ang nasa loob-loob mo? Ano ba ang nasa puso mo? Sino ba ang nasa puso mo? Pag ikaw ay tinitirhan ng Diyos, bakit ka mahihiya? Pag ang banal na spirito ang glory na nakikita sa iyo, bakit ka mahihiya? Mahihiya ka lang pag hindi ka seryoso. Pag hindi ka seryoso, you have to be ashamed. Kailangan mo mahiya. Pero, pag sinabi ni Jesus, go and proclaim, ang sinasabi niya, kaya mo. Kaya mo na. Pangatlo, the Lord's priority is total obedience. Total obedience to the call of the kingdom. Bakit total obedience? The Lord wants you to be fully obedient. Ang gusto ni Lord, nakadepende tayo sa Kanya kasi pag tinawag niya tayo, meron siyang trabaho na bibigay sa atin. Meron siyang ipapagawa sa atin. Bakit total obedience? Kasi hindi pa din, Lord, kalahati mo, dito muna. Tapos, ito muna, tapos ikaw naman, pagkatapos ikaw naman. Mahirap sa Lord yung hindi ka buo. Kasi kung hindi ka buo, kalahati ka lang, ayaw ni Lord ng ganun eh. Hindi niya nagagamit yung tao na kalahati lang. You know, when I came into ministry, kinatutuwa ko lang, sabi ng tatay at nanay ko, we give him our full blessing. Alam nyo, yung panahon na yun, walang trabaho tatay at nanay ko, hirap kami, ang bumubuhay lang sa amin, kami magkakapatid. Pero sabi ng tatay at nanay ko, we give him our full blessing. Hindi pwede kalahati. Anak, paano naman yung pamilya? Paano naman yung mga kapatid mo? Mag-aaral pa. Sinong papaaral sa kanila? Sinong papakain sa kanila? Pero ito naglalaro sa isip natin eh. Ito eh. Can God not give you those things? Hindi ba kaya ibigay ni Lord yung mga bagay na yan? Ha? Hindi ba? Anong klaseng Diyos meron ka? At hindi niya kaya ibigay yung pag-aaral ng kapatid mo, pagkain ng magulang mo. Nung iniwan ko sila, yung iniwan ko nanay, tatay ko at pamilya ko, hanggang ngayon buhay naman sila eh. Except yung tatay ko kasi namatay no last year sa kasakit. Pero last year, I went into full-time ministry 1989. 89 to 2013, how long was that? Nabinuhay sila ni Lord. And yung isang kapatid ko, nasa Qatar. And he is earning big bucks. Yung isang kapatid ko nasa Amerika. Okay naman sila. Komportable. See? The Lord does not. Hindi nagpapabayaan, Lord. Hindi nagpapabayaan, Lord. So total obedience means do not worry about anything. Because God is God. He is Lord of all. God owns everything. Sabi nung isa, Lord, I will follow you, but first, permit me to say goodbye to those at home. Kaya mo muna magpaalam ako. Pero ano sabi ni Jesus? No one, after putting his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God. Pag tumingin ka
sa likod, nag-aararo ka na, hindi ka karapat dapat mag-araro. What is Jesus saying here? Tingnan natin mabuti. Paano ba nag-aararo ang isang farmer? Ang sinasabi niya dito, don't look back. Bakit? Paano ba nag-aararo isang farmer? Tingnan nyo ha. Ito, na-experience ko rin ito eh. Pag ikaw ay farmer at nag-aararo ka, yung kalabaw nasa una. Yung sa gitna nyo, yung daro, yung plow, yung bumubungkal sa lupa. Bakit hindi pwedeng lumingon sa likod? Lumingon sa kaliwa o sa kanan? Yung farmer. Kasi, pag lumingon siya, tatabingi. Mawawala siya sa linya, malidiskaril siya. Ang taniman ay hindi magiging effective. See? Hindi magiging effective. So, ano sinasabi ni Jesus dito? When you have decided to plant, when you have decided to plow, look at the goal. Tingnan mo na yung goal. Kasi pag nakatingin ka sa goal, then you will make a straight line. And this is the same thing in the kingdom. When you have targeted a goal, kaya nga meron tayong 20 million eh. Ano ba naman yung mga target nyo? 20 million? 100,000 a month ba kayo? Kaso ito yung sinabi ni Lord eh. So anong gagawin ko? Baka mali tayo. Baka nga hindi ito. Tama ba naman yun? Na ako, ito yung gagawin ko, magdadalawang isip ako. Sabi ni Lord, look forward, look to the goal. Tingnan mo ano ba yung nasa harap mo. What is the goal? In our lives, what is the goal? Ang sabi ni Jesus, if you look to the left and to the right and listen to all these things, hindi ka karapat-dapat. You are not fit for the kingdom. Mga kapatid, ang dami talagang distractions. You know, when you look back, it's like saying, yung mundo, kasi iniwan mo na yung mundo eh. Pag sinabi, when you look back, hindi naman dahil babalik ka eh. Hindi naman dahil ganun eh. Ang attraction ng mundo ay hindi naman dahil babalik ka. No. What Jesus is actually saying is, hindi mo ma-let go. Hindi mo ma-let go. You know, the decision to always look at the goal is God's priority in our lives. When there are distractions, pag merong mga nadidistract ka nito, nadidistract ka nun, this can be part of God's plan. Para yung isip mo, masala niya talaga. Kasi ang dami talagang distraction sa isip natin eh. Ang dami talaga, sa totoo lang. Personally, ang dami distraction sa isip ko. And God has been trying and teaching me how to look at the goal. What is the goal? There are many things that will keep you away from your goal, from God's goal for you. Number one, what are the three things that will never pass away, that will be eternal? God, His Word, and the souls of men. Si God, nakafocus na tayo. Yung Word ni God, nakafocus na tayo. Amen. Yung Word ni God, nakafocus na tayo. Amen. Yung Word ni God, binabasa ko araw-araw. Amen. Brado kayo, ha? Yung kaluluwa. The souls of men. This is the third thing that will last forever. Either in heaven, eternally, or in hell. For eternity. This is true. This is real. Gusto niyo ba yung mga mahal niyo sa buhay? Nasa walang hanggang apoy? Gusto niyo ba yun? Ang hirap po, mga kapatid. So, ang sinasabi ni Jesus, don't look back. Huwag ka nang ma-attract sa mundo. There is a goal. I have set a goal for you, for your life. Don't look back. Ano ba yung context na pinag-uusapan natin dito? In Luke verse 1, in chapter 9 verse 1, Jesus called the 12, He gave them power and authority to drive out demons and cure diseases. Okay? And He sent them to proclaim the kingdom of God. Okay? Ito yung tatlo na binigay niya. Not only spiritual healing, but physical healing. Si Pastor Ruben, napunta namin nung Friday, nakatayo na siya. Malakas na. So,
When the apostles returned, they reported to Jesus what they had done. So tuwan-tuwa sila. Binigyan sila, alam niyo, the disciples were given power, were sent to proclaim. Ano pa sinasabi sa Luke chapter 9? Whoever wants to be my disciple must deny and take up their cross daily and follow me. If anyone wants to save their life, they have to lose it. If you are ashamed of my words and me, I will be ashamed of you when the time comes. Ano ba? Sa verse 54, 56, ang sabi ni Jesus, the Son of Man did not come to destroy lives, but to save them. Ang context ng ating pinag-uusapan dito ng call of the kingdom, ito. In chapter 10, the Lord appointed 72 others and sent them 2 by 2. Diba? 12. Sa chapter 9, 12 lang. Okay? Yung 72, pinadala na rin. Pinadala na rin ni Jesus. Go! The Lord's priority is the proclamation of His kingdom. Ano yung proclamation of His kingdom? Hindi lang pagsimba, hindi lang pag-worship, hindi lang pag-fellowship. No. Ang proclamation of His kingdom is going, sharing the gospel, and bringing them to worship God. Simple lang mga kapatid. Simple. How many of you have prayed for 3 people? Panalangin lang, hindi pa iimbitahin. Ilan na sa inyo ang nanalangin ng para sa 3 tao na pinoprospect ninyo? Ayan, kakaunti pa lang. So lahat tayo, alam nyo, kita ko, lahat tayo, you can become a cell leader. You are a potential cell leader. Mga kapatid, hindi tayo taga-upo. Malapit na dumating ang panahon na kayo ay magiging tigaturo. Time will come that you will become cell leaders yourselves. Amen? Amen. Takot yung iba. Amen? Amen. Okay, so you have 3 people in mind. You prayed for them. I will teach you what to do now. The Lord's priority is the proclamation of His kingdom. Sabi natin kanina, decisions are the key. Right decisions result to right responses, which result to right action. So, ang decision mo ba? Kumusta? Sabi ni Timothy, ni Paul kay Timothy, no one serving as a soldier gets entangled in civilian affairs. So, maraming concerns. Pero ituturo sa atin ni Lord, ano ba yung mga dapat nating pagpukusan? Okay? Ano yung resulta sa disciples? The 72 returned with joy. Lord, even the demons submit to us. Sabi ni Jesus, I saw Satan fall like lightning. I have given you authority to trample, to overcome. You are given authority to trample on your problems. You are given authority to trample on the enemy na gumagamit ng mga tao. You are given authority. You can bless yourself. I bless myself with the heart to follow God. I bless myself with the heart to receive grace from God. You can bless yourself. You can bless yourself. Maybe the reason you are not experiencing the fullness of God's grace upon you is because you are not blessing yourself. You're always saying, hindi ko kaya yan. Wala pa ako dyan. Kailangan ko pa ng ganito. Eh mga kapatid, the fullness of Christ is in you. Amen? Amen. Nag-agree ba kayo? The fullness of Christ is in you. So you have everything that you will need. You can experience the fullness of God's grace upon you now. Amen? Amen. So, what will we do? Ang question pa rin dito is, are you fit for the kingdom? Sabi ni Jesus, pag ikaw tumingin sa likod, huwag ka nang munang sumali. Sige, tumingin ka na lang sa likod. But if you are decided, go forward, look at that goal. I gave you a goal. Okay. Ang binigay sa atin na trabaho is the ministry of reconciliation. So kung may kaaway ka pa, makipag-reconcile ka na. And share the gospel. Paano po? This is the simple one-verse evangelism. Ang sabi sa Romans 6:23, okay, for the wages of sin is death. Basahin po natin lahat. But the free God is eternal life. in Christ Jesus. So madali ba mag-share doon sa prospect nyo?
Ang question ko ngayon sa inyo, decided ba kayo to share the gospel with